Kakaiba lang nila sila. Ano ko onse paso. Santa Maria Benanza. Ngunit at pinakalamin sa interneto ay sa iyong ina nagsasin man ang labo ng pagpuso at yung pagkakata ng puso. Ito ang sa ibang mundo, sa Juan, tama na nag-iba ng ibo kay Kataramon ng Sigurangkan. At yung maliyang inyang ito, tanto sa sabog noon, nanunod ng Yordan sa Sarap sa ibabaw mga ano yung ang Kristina na Apostol sa Santo Menor sa Diyos ni Apostoles at yung tulong ni Apostol sa Santo Matuha, mga ating Isoloneo at doon yung Pilipinas. Si San Juan Tadeo para sa mga 12 Apostoles ng Santiago. Si Santiago at ating Alfeo sa Rosa 12, ninaapod man ng Santiago Menor. Minsan ang lapi ng beses, Bebergen Agosta. Pinapasalamatan man nato ang bundal kay Rosa. Metro na Nag-awa ng sarong ilang namuon sa iyang hari. Ayun, nag-edit ako.